Hi guys, today i-review ko and i-compare, i-wear test itong Too Faced Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer and then itong L'Oreal Infallible na full wear na concealer, nakalagay nga corrector eh. Eto silang dalawa, medyo hawig pero hindi naman. Ayan sila, nakapaglagay na ako ng skincare ko sa eye area. Medyo nakuha ko na yung okay na timpla. So, sa skincare ko ngayon, mas okay pag ang ginagawa ko is itong eye cream ko na SUPERGOOP Advanced Anti-Aging Eye Cream. Hinahaluan ko nitong Tarte Maracuja Oil. Instead na ihalo ko yung Tarte Maracuja Oil sa concealer, hinahalo ko na siya sa ice cream. And then, tsaka ko ina-apply sa eye area ko. And, nahanap ko na rin, as of the moment, ito yung nagwo-work sa akin ng maganda na powder to set. Itong HUDA Beauty na Easy Bake Loose Baking and Setting Powder. For some reason, ang ganda ng set ng concealer sa kanya. Yung mga concealer ko dati na hindi okay yung pag-set sa akin, sa kanya, mas less yung pagbubuo, mas less yung creasing. So, let's see. We'll see. Sana maganda yung kalabasan nitong review kasi itong eye cream ko at saka itong powder na to, ito yung magandang combination ngayon na ginagamit ko na nagwo-work sa akin. So, lagay na natin itong Infallible, L'Oreal Infallible na concealer dito sa my right side. Pwede rin sa akin yung na-review ko na kasi to. Pwede rin sa akin yung medyo marosy na shade na sumunod dito. Pero ginamit ko tong yellow kasi para medyo hawig sila ng kulay nung Born This Way. So, ayan siya guys. Mabilis siyang na-blend. Dito naman tayo sa my Born This Way. Ay, parang mas malapit siya dun sa isang shade. Medyo parang mas, I don't know, parang may pagka-pinkish tone. So, kabilang side, yung hindi nahaluan ng isang concealer. Oo nga, mas creamy to. Mas creamy talaga siya. And mas gusto kong gumagamit ng damp na beauty blender kahit na napapanipis niya yung concealer. Kasi parang mas nababawasan niya yung yung kapal. So, eto siya guys. So, ang bright tuloy nung right side ko. Pero okay lang yan kasi yung finish naman yung hinahabol natin. So, ayan na siya guys. So far, kung meron man siyang creasing, very minimal. Pero mas okay itong side ng Born This Way compared dito sa side ng L'Oreal Infallible. Yung L'Oreal Infallible, texture-wise, kailangan mong titigan mabuti. Hawig sila. Pero pag tinitigan mong mabuti, mas smoother slightly si Born This Way. Compared dito sa Infallible, L'Oreal Infallible na side. And si L'Oreal Infallible na side, mas parang slightly powdery siya. Slightly, sobrang minimal compared dito sa side ng Born This Way. Pero sa unang tingin, yung biglaang tingin, parehas lang silang tignan. Parehas silang nag-creasing. Parehas na enhance or parang lumalim na yung major fault line ko dyan. Magkabilang mata. Wala akong nakikitang parang micro creasing or micro na mga lines. Both sides. Actually, meron pagka ini-stretch. Pero hindi ganun kalala. Hindi mo siya mapapansin. Yung creasing lang nilang dalawa, between these two, mas parang malaki yung nganga, yung buka, nitong side ng Infallible. Pag na-blend, okay na. Etong side ng Born This Way, actually, kahit nangumanga na siya, okay pa siya guys. And overall texture, gaya ng sinabi ko kanina nung bagong apply, mas smoother. Ngayon, to me, mas kita na smoother itong side ng Born This Way, yung Too Faced. I hope nakikita nyo guys. Tinitingnan ko yung dalawang concealer dito sa harap ko para hindi ako magkamali ng side na sasabihin. Okay naman na parehas.
ayun lang talaga. Kung tititigan mong mabuti, mas smoother itong side ng Too Faced na Born This Way.